again sa aking panibagong vlog. Today's vlog is all about lubricating the wheel bearing of my XRM FI125. Since 2 years and 5 months na po si FI sa akin, dapat nang palitan ang lumang grasa nito at lagyan ng panibago. Kaya tara guys, maghanap muna tayo ng open na store sa kalagitnaan na ipinatutupad na enhanced automatic quarantine. Kagamanan diri sa syudad sa Valencia sa bando sa DOH kay alang naman sa sa atong kaayuhan tungod kay ginakontrol na ang mga tao nga mosulod o gawas dinhi sa atong syudad sa Valencia. Yang yun naman pagbalik-balik ang inyong mga malubong kasing-kasing o sa labutan. Ano lang sa tingin pa humong kaya alang naman sa atong kaayuhan kay ginakontrol tanawa naman Namoy grasa boss? Grasa? Gagmay? 1.5 sa kilo. Wala naman mas gagmay anak no? Salamat.
May grasa dire, boss. Oo. Gagmay, ma'am. No. Pila, ma'am? Di, ito 20. Pwede tanaw, ma'am. Unsa ka? Ano, 20?